Ayan. Nandito na tayo sa kotse. So, namili tayo ng mga beauty essentials natin. Watsons. Ito, binili ko collagen plus vitamin C plus zinc. Pang protection, pang immune system booster. Tapos, bumili tayo ng DHA gummies para sa memory enhancer ng mga kiddos. Yan. Memory enhancer. Tapos, ganyan yan. Okay, wait lang. Tapos, eto, bumili ako dahil limited lang yung pambili ko budget sa pangkulay ko. Instead of L'Oreal or Revlon, eto na lang binili ko. Pixel. Yan. Pixel. Maganda yan. Parang, hindi kasing ganda ng Revlon, pero maganda na rin. Oo, ibig sabihin, kasi branded, kasi, diba, signature tong Revlon and L'Oreal. Pero eto binili ko, Pixel. Kasi maganda. Maganda naman. Pagka sa mga nagtitipid, eto. Pag nagtitipid ako, eto binibili ko. And, syempre, kailangan natin ng collagen. So, ayan, bumili ako ng collagen facial cream. Collagen toner. Yan. Nag 50% sila. At syempre, feminine wash. Yan. Kailangan natin yung mga yan. So, that's all for tonight. So, uwi na tayo. Ang mga kiddos, kailangan ng memory enhancer dahil nag-aaral sila ngayon. At okay, yun lang po. Ayan, so, sa isang capsule kasi ng collagen, ng Watsons collagen, sa isang capsule, 350. So, kung dalawang capsule nun, 700. So, kailangan natin 950, at least mga 1,000 milligrams. So, okay na yung 3 capsules. So, everyday, take ako ng 3 capsules para maging elastic ulit yung ating skin at mag-glow. So, eto. Tapos, pakita natin yung result after 30 days. May result na yan. Mabilis ang result. Ito mga 1 week, 7 days. Gaganda na ulit tayo. Hi! So, ngayon naman, kanina nakita nyo na namili tayo ng mga beauty essentials kanina sa Watsons. So, eto ngayon, tatry na natin etong collagen. So, eto, ngayon, later. Ngayon, may ramatan ako mamaya. So, thank you. Thank you, Nak. Nak, thank you. Love you. So, eto ngayon, collagen by Watsons. Moisturizing and firming toner. So, eto po, nagamit ko na siya year 2018, pero etong brand na to, pero hindi ko nagawang i-vlog. But this time, tatry natin at papakita ko sa inyo yung result nito for 7 days. Maganda to. Maganda siya, nagamit ko siya. So, ngayon buksan na natin. So, kanina nakita nyo, eto yung rito. Tri-collagen contains hydrolyzed collagen. Okay. Meron siyang snail secretion filtrate extracted from snails which were fed with red ginseng that helps promote moisture retention for long-lasting supple skin. Ito, nasa ano lang siya, 179 pesos kasi nag 50% off. Okay.
Mabango siya. Ayan. Toner na tayo. And collagen intensive moisturizing and repairing facial cream. So pagkatapos ko nag-toner, ngayon naman, ito naman, buksan natin. Yung product ng Watsons, maganda talaga. Maganda, effective. Maganda yung quality. Yung, hiyang ako sa Watsons. Ano ba yan? Wala tayong gunting. Teka lang. Yan. Okay. Ayan. Okay, ilalagay ko yung link ko sa description box kung saan kayo makaka-avail ng discount. Ayan. Okay, para maka-avail kayo ng discount, may link ako ilalagay sa description box. Mabango siya. Ayan. Tapos mamaya naman, pagkatapos ko nito, magdadrop na naman ako ng lavender pure essential oils, young oils. Every night yun, hindi nawawala yung pure essential oils. Ayan. Guys, ngayon ko lang to ulit nagamit. After ko 1 month ng Young Living Essential Oils. Kasi bago ako nag-Young Living Essential Oils, dry yung mukha ko, tapos maraming pimples. Naka 1 month na ako. And this time, ayan. So, ayan. Thank you guys, at sana nagustuhan niyo po itong video na to. At para po sa mga more videos, huwag niyo po kakalimutang mag-subscribe. Thank you.